Uy, per, maulaw ko po siya. Maulaw. I'm shy. Hello there, lovies! Welcome again to another video, and today is a special day, and different din siya sa mga usual days now because right now it's Wednesday and I'm going to be a proxy host sa Pamahaw Espesyal. So time check, it's around 5:35 na, so I'm just waiting for the team to fetch me up here sa balay. And when we say proxy host, muna siyang wala si Brother Bernie or wala ang mga main host kay karon wala si Brother Bernie, so ako sa ang sub. Kung wala po si Jam, I'll be the guest host. So I'll show you how everything, not really everything, I'll show you how my day goes pag ako'y go proxy host. Alright, yeah, break it down. Medyo kuan ka konti o karon kay tulog pa ang mga tao diri sa balay, okay? So asa naman ang team? Mas yung pabakler ako lang pa dun do. Ano ba? Eventually. So, going namin karon sa live area or sa live point or I don't know, basta sa live kung asa na asa gawas ang host. And I've heard doon sa amo, sorry, super ngit-ngit. Yeah, sa ano, sa may Kauswagan intersection. So, good morning once again. Hi mga kuya. Yan. Sige Nelson, sige B-Boy. So, we're now here sa live point. Tapos na ang pre-prod. So, I'm just waiting kung paano sa mag-standby sa area. Okay? Hey! Asa na dapit? Adiri day. I'm sa mong sakit ko magpwesto. So for your information lang yun, charot. Really good inani ka sa yun, no? Gakaulaw pag yapon ko every time Pamahaw Espesyal na mag-ano ka. Here? I'm here, guys. Uy, per, maulaw ko po siya. Maulaw. I'm shy. Yan, so mag-set sa aming mga mag-framing, the framing kay kailangan maging mag-adjust kay di ba tagamay sa TV, no, sa camera. So grabe gyud ilang adjust kay murag dako-dako ang ilahang kuwaon karon sa camera. Pa-atras gyud ang TV, mga idol. 12 seconds later. Wala si Brother Bernie. Siyempre, live na live ko din sa may Kauswagan intersection. Sa kumakita na ako din, ma-observar na ako. So, may na mga pabuki ko nagabiyahe. So, sa ito mga kapatid, makita nila kapag away ang ilahan. So, ito nang iskutan later on. In the meantime, balik sa Taria sa studio. Raindrops falling on our heads. Dili ko man. Dili man. Dili kami dyan. Dili kami. Hallelujah, it's raining men. Eventually. Mao gini usa sa problema kung mag-ulan, kung naa ka sa live. So medyo hassle good for the team na magkuha og shots. Because it's raining, of course, we need to keep the equipment safe. Nadili kayo mabasa. Expected mahuman ang Pamahaw Espesyal at 7 in the morning. So, right now, magulat na lang ko for the extra if I have, kung kailangan pa ba mag-spill. Kaya man ako sa ako ang second one. I'm done here. Time for me to go sa station for my Hugman Kiyahang Amor Balitagtakan at 7. So, let's go! So, I'm here now at
the booth. Of course, para sa ko ang radio, DJ, duties. So that's it. That's all I can show you para sa ako ang vlog for how I go through kung mag-proxy ko every Wednesday. So that's all I can show you right now. Thank you so much for watching. So if you like this video, hi Rico, so give it a thumbs up and please don't forget to subscribe. Thank you and see you on the next one. Bye.